guys! Welcome to my vlog. Tanan! Yan, magluluto tayo ngayon ng chicken white sauce with mushroom. Ayan ang mga ingredients. Color bell pepper, red, orange, yellow, green. And ang chicken natin, hatiin natin yan sa, ang isang chicken natin yan sa 8. So, ikakat-kat natin siya. Onion, garlic, and mushroom. So, ikakat muna natin tong mga bell pepper. Ayan na, nahiwa na natin siya. So, ang unang gagawin natin is, mamarinate natin tong chicken. Lalagyan natin ng mga ingredients. Ayan ang mga ingredients na ilalagay natin sa chicken. Nandos, tomato, little, ginger and garlic paste, chicken masala, black pepper, coriander, chili powder, cinnamon little, salt, turmeric, and oregano, and lemon. I-squeeze natin yung lemon. Dito natin siya isasalin lahat, then bago natin ilagay sa chicken. Ayan na, nahalo natin na siya. Nalagay na natin lahat ng ingredients. Isasalin natin siya sa chicken. Ayan, ito. Naglalagay pa tayo ng tomato paste, nandos, and ginger garlic paste. Ayan. Lagyan natin siya ng lemon. Nandos. Konti lang kasi, konti lang yung chicken ko. Ginger and garlic paste. 1 spoon. And tomato paste. Yan. Yan. Lagyan ko din siya ng konting olives oil. Yan. Konting olives oil. Then, marinate natin siya. Marinate natin siya, then i-stay natin ng 15 to 10 minutes. Ayan na, na-marinate natin. So, standby natin siya ng 10 to 15 minutes. Hello guys, eto na. Ipa-fry na natin yung chicken na minarinate natin dito. Gamit ay butter. Ayan. Butter ang gagamitin natin dito sa pag-fry ng chicken. Ipa-fry lang natin siya little, konti lang. Kasi, i-oven natin siya. Fry natin siya. So, yung natirang masala niya, huwag niyo itatapon kasi yan ang gagamitin natin para dun sa sauce. So, habang nagpa-fry tayo ng chicken, is gagawa naman tayo ng white sauce. Ayan. Nagpa-init na ako ng konting mantika lang lalagay natin na magigisa tayo ng sibuyas at bawang. Guys, nagisa na ako ng sibuyas. Nilagay ko na ang garlic. Nilagay ko na ang garlic. Ito naman yung chicken, no? So, babalik ka rin natin siya.
Gusto rin natin siya. Okay lang yan guys kasi yung ayan yung masala niya. Yan na. So, igigisa na natin yung mushroom. Ayan guys, nagisak na yung mushroom. Luto-lutuin lang natin siya ng konti. Pa-brown-brown natin siya. Ito yung chicken. Yan, okay na yung mushroom. So, ilalagay na natin yung bell pepper. Ayan. So, lutuin din ulit natin siya yung mga bell pepper. Lutuin muna natin. So, lalagyan na natin yung itong natirang ingredients at maglalagay tayo ng Knorr. Dagdagan lang natin ng konting salt, black pepper. Ayan guys, okay na yung chicken natin. So, tanggalin na natin siya. Patayin na natin. Ayan, okay na rin yung mushroom and pepper natin. Lagyan natin ng Knorr. One Knorr chicken. Ayan. Then yung natirang masala. Ayan, lagay natin to. Natirang masala. Ayan na guys. Haluin lang muna natin. Lalagay na tayo ng cooking cream. Guys, ayan yung cooking cream. Ito ang ginagamit ko pag lagi akong gagawa ng white sauce. Buhos natin dito. Ayan. Then haluin. Pakuluan natin mabuti hanggang lumapot. Pakuluan natin siya hanggang lumapot. Ayan. Ayan. Okay na siya. Transfer na natin siya. Ayan. Ilalagay natin yung chicken dito. Lahat. Then, ibubuhos natin yung white sauce. Ayan. Then, lalagyan natin siya ng cheese, cheddar sa ibabaw.
Okay na siya. Then, lagay na natin siya sa oven. Yan, lagay ko na siya sa oven. So, antayin na natin siyang maluto. Yan na. Ayan ang itsura na ng white sauce. Chicken white sauce. Yan. Yan na siya. Yan. So, maya-maya, pwede na natin siyang alisin. Yan guys, luto na siya. Okay na siya, diba? Malapot siya. Kasi may cheese. Ready to eat na siya. Chicken mushroom with white sauce. Thank you for your watching.